Welcome sa Panlasang Pinoy. Alam ko karamihan sa inyo mahilig sa manok, 'di ba? Kapag tinanong kayo, ano ang paborito ninyong ulam? Chicken, 'di ba? Yun ang sagot lagi. Kaya naman gagawa tayo ng isang simple pero masarap na chicken dish. Ang tawag dito ay sinarsahang manok. Ito yung listahan ng mga sangkap na kakailanganin natin. At inaanyayahan ko rin kayo na bumisita sa panlasangpinoy.com para makita ninyo yung kompletong recipe at syempre yung mas marami pang mga masasarap na recipes na I'm sure na magugustuhan ninyo. Kung ready na kayo at handa na rin lahat ng mga ingredients. O edi tara na. Sabayan nyo na ako magluto. Magpapainit lang ako ng mantika dito sa isang wok. At sa oras na uminit na yung mantika, igisa na natin o i-stir fry na natin kaagad itong red bell pepper. Pagdating sa bell pepper, pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay. Mapag-green man yan o dilaw. O kahit orange, pwede na rin yan, syempre. At ilalagay ko na tong bitsuelas na hiniwa ko lang ng pahaba ng maninipis na peraso. Ito naman yung frozen green peas. Mas maganda na frozen yung gagamitin natin para sa recipe na to. Kasi yung delata, kapag gagamitin natin yan, medyo malambot na. Baka madurog lang kapag i-stir fry natin. So niluluto ko muna tong mga gulay na to beforehand, no? Para mamaya kapag kakainin na natin yung final product, ay talagang fresh na fresh at malutong-lutong pa itong mga gulay. At naglalagay din ako dito ng pampalasa. At optional lang ito Ang tawag dito ay Chinese cooking wine. Ini-extract nito yung natural flavors ng mga nilagay nating gulay. Kung wala kayong ganitong ingredient, okay lang yan. Once na magisa na natin ng 1 minuto itong mga gulay na to, tanggalin lang natin dito sa ating wok. At ililipat ko lang ito sa isang malinis na bowl. I-set aside muna natin. And at this point ay magdadagdag lang ako ng mantika. Ipa-pan fry ko naman yung mga chicken pieces na meron tayo. Basta ang importante dapat mainit na yung mantika bago natin iprito yung manok. Isa-isa kong ilalagay yung mga manok dito sa ating wok. At ipiprito ko lang yung bawat side ng 1 minuto. Nakakatulong ito para magbigay ng texture. Itong ginagawa natin na step na pagprito ay optional lang para at least alamin nyo. Kasi kung gusto ninyong maging sobrang simple lang nung texture ng manok, kahit huwag nyo nang iprito yan. Pagkagisa lang ng sibuyas at ng bawang, ilagay nyo yung manok, okay na. Pero kung gusto niyo na medyo may wow factor, o di syempre, iprito muna natin kahit papano. Gayahin nyo lang itong ginagawa ko. So, once na maprito na natin yung manok, tanggalin lang natin dito sa ating wok. At maggisa na tayo. Una kong ginigisa dito yung sibuyas. At walang kaso kahit anong kulay ng sibuyas ang gamitin ninyo. Ito naman yung bawang na dinurog ko lang at chinop ko lang. At kailangan din natin dito ng kamatis. Alam niyo, napakasimple lang talaga itong ating niluluto. Sa oras na lumambot yung kamatis at yung sibuyas, edi buuhin na natin yung sauce. Maglalagay lang ako dito ng toyo. Hahaluin ko lang to At maglalagay na rin tayo ng tomato sauce. Ito yung maliit na lata na may sukat na around 8 ounces. Hahaluin ko lang to. At maglalagay lang tayo dito ng tubig. Tatakpan ko lang itong ating lutuan. Pabayaan lang natin na kumulo itong mixture. So tandaan niyo, itong ginagawa natin ay yung sauce ng manok. Kaya dapat maging malasa to. At sa oras na kumulo na yung mixture natin, maglalagay lang tayo dito ng 1 perasong Knorr chicken cube. O syempre, di ba? Dapat maging buong-buo ang lasa ng manok dito sa ating sinarsahan na manok na recipe. Kaya ako gumagamit nito. Hahaluin ko lang muna at ibalik na natin yung mga chicken na naprito natin kanina.
Haluin lang muna natin ito at tatakpan ko lang tong lutuan. I-adjust ko lang yung heat sa medium at pakuluan lang natin ito between 15 to 18 minutes. Para dun sa iba sa inyo na gusto talagang sobrang maging malambot yung manok, pwede pa natin itong pakuluan ng mas matagal. Ang payo ko lang, hinaan lang natin yung apoy o yung init to low. At ituloy lang natin ang pagpapakulo ng up to 30 minutes. And at this point ay malambot na yung manok at talagang sigurado tayong lutong-luto na to. Tanggalin lang muna natin yung takip nitong wok. At maglalagay din ako dito ng banana ketchup. Nakakatulong ito para magpalasa at syempre para magpalapot na rin dito sa sauce. At isa-isa ko munang tatanggalin itong manok. At maya-maya lang ay ililipat ko na itong manok dun sa serving plate. Syempre, isasama na natin yung mga gulay na na-stir fry natin kanina nung umpisa. At para naman dito sa sauce, kailangan pa natin itong pakuluan para nang sa ganun ay ma-reduce pa to at lumapot. At timplahan lang natin ito sa oras na lumapot na. Naglalagay lang ako ng ground black pepper at ng asin. Haluin lang natin. At itap na natin itong sauce doon sa manok. At para mas appetizing na tingnan, naglalagay pa ako ng extra na na-stir fry natin na gulay sa ibabaw. At yan, ready na to. Ito na ang ating sinarsahang manok. Tara, kain na tayo.